So ito na yung dumating kahapon galing na Slex, tumirik sa Slex, natak sa atin. Ayaw umandar, want to start cranking, no start. Mitsubishi Lancer na puro G1A. Ang problema niya, walang lumalabas na kuryente sa ignition coil, walang signal. Din itong injector pulse, walang ground na lumalabas, positive lang. So tingnan natin kung madadali, update natin proper procedure, proper tools. Check naman yung mga fuse, relay, okay. Tingnan natin kung anong problema. Pinagdugaan ko yung crankshaft sensor kasi walang signal na binibigay. Pero check pa rin namin main relay. Update ko kayo guys.